Hello everyone. Up. Okay, wait. Let me fix my... Okay. Hindi kayo ni makuha na. Ha? Okay. Anya. Ligo kami ni Anya sila. Hi ka muna. Hello. Kamu ikan mo? Swimming time. Wait lang ha, maghintay ka. Pumunta ka dito. Yan. Baba ka dito, baba ka. Yan. Huwag kang tatakbo ah. Kaya naman ha, kapag-uwi mo kita din ha. Gawin ka mo sa mag-gawin. Galing-galing yan ha. Galing-galing yan ha. Marunong na mo yan ha. Ay, bigay ka lang ang pagkain mo. Ay, sabihin eh. Gusto mo na? Hindi ka matangkapin mo pa rin. Thank you. Ayan. Wait lang. Pwede naman. Iyak pa lang. Iyak lang pala siya. Pagtakuan niya ah. Dahan-dahan. Sabi mo, busog ka ah. Naiya lang pala siya. Huwag ka takbo, Bi. Huwag ka takbo. Madulas. Diba yung hirap ko yung plano, yung pargo.
Ay, uwi na tayo. Kung gusto mong uwi naman, Tobe. Uwi na tayo. O di wag ka muna mamaya na. Umaya na yung sagot. Tatakbo. Wag takbo. Ay, ganito. Ang ito ng dito ka tagpapo yan. Magay ka muna sa kayo, magay. Hi! Hindi ka yung mati nila anak ko, mati, dahil ko yan mo. Hi! Ilang taon na po siya? Okay. Sarap maligo? Anak ko po. May pinakain talaga. Ito pinakain ito ng kanin. May na ito pakain. Nag-iisa lang siya. Yung anak ko binasa rin ako. 14 years old. 34. 34. Ano na ako? Ay, 14. Ay, 15 na siya. Anong pro ko kayo? Anong pro kayo? Anong pro ko kayo? Third kami. May playroom dito lang ah. May playroom dyan. May playroom pang bata. Dito lang po. Mom! You move there! You move there!
Wala pa gyapon. Wala pa lang. Bye! Pero please, magpunak ka lang ha. Please, lang ano kasi sa kaya ko lang. Ha? Kaya ko ka lang. Please. Please. Oo. Hello! Wag takbo, Pi. Wag takbo, ah. Lakad lang. Anong pangalan mo? What is your name? Jimal?
Sa seller ko, kailangan ko yan ang mas masuot ito sa kuha na ito sa Aperuna. No monthly bili. Tagat barang ko yan ito sa kuha. Wala kasagot. Sakit din ka na po. Kung yan, bugayan niya process o kung dyan lang niya. Bugay gani. Bugay ang process, yan din bugay ang magkuhan. Tapos ko doon po ng mga yak pa rin na dito na magdagali sa mga kapanan ng mga ang bukay gapas eh. Okay guys, thanks for watching. Tulong kami na skin chat. Kaya ikaw na asan para skin